my aim is not there, right? And then, Naubos ba kagabi? I guess so. Ang ganda ng laro natin kagabi eh. So like, oh my god, my dog. So, sabi ni Viper, may sinabi si Viper, and then, narinig ko sinabi niya, like, Sage, you suck at this game. Ginanon ako, like, kaya sumagot ako, bro, chill. Chill. Kasi, masalo kong, alam mo yung masalo kang nawawala ng, ng game sense. Natut. Oo, tsaka ng tutok. Kung, like, may taong constantly sabi sa'yo, so, nasa left, nasa right, nasa ganito, ganyan. Like, kaya sinabi ko sa kanya, chill, bro. And then, yun, doon na siya nag-umpisa na, you suck at this game, bro. Ganun na niya ako. So, sabi ko, what the fuck? Like, kaya tilted ako. Chill. Kasi, masalo kong, alam mo yung masalo kang nawawala ng, ng game sense. Natut. Oo, tsaka ng tutok. Kung, like, may taong constantly sabi sa'yo, so, nasa left, nasa right, nasa ganito, ganyan. Like, kaya sinabi ko sa kanya, chill. Yun, doon na siya nag-umpisa na, you suck at this game, bro. Ganun na niya ako. So, sabi ko, like, tilted ako. Kasi, masalo kong, alam mo yung masalo kong, hello. Hi, Adalberto Lobo. Hello. Sorry, Ayun na, Lobo family. this stream is not, it's not, what do you call that? Hindi. It's not about game. It's not about game. Pupush to talk na lang ako dito sa Sa Discord. hello. Hi, Adalberto Lobo. Hello. Ay, Sorry, Ayun na, Lobo family. this stream is 66K lang, not, ang hina. it's not, what do you call that? Hindi. It's not about game. It's not about game. Yan. Kasi yun pala, kaya pala mahina yung yung attack ko, Papa D. Kasi hindi, kasi di ba, Bababa lang ako Ito, ha. Sa group talk lang ako para hindi weapon mo ko, ang base attack 350. Hello. Lobo raid. Hello, kamusta? Ayun na, Lobo family. This stream is 66K lang, not, ang hina. so, hello. Ayan, mga kapatid. So, today's stream, it's not gonna be about, what do you call that? It's not about, my game time. It's gonna be about during the time of Ferdinand Marcos, who is president, way back in the Philippines. I mean, why is it not showing? Yeah. So he was the president of the Republic of the Philippines, which during my mom's time. My dog is interrupting my convo. Yun nga. Okay. Come here. So, yeah, so this stream, sorry, my dog is just something else today. No. So, that's the stream about, I was just gonna give you guys inside scope, or my mom will share the experience during the time, and I know it's gonna be like a heated, ow! So, oh my god, my dog is crazy today. I think it's time for him to take a nap. Hold on a second. My lord.
Ooh, oh my god. Sorry. Sorry guys, I have to put my dog back. My dog needs to go to sleep. So let's talk about let's talk about this. Please, if you guys are watching, oh, holy shit, oh, what the heck happened? Sorry, I pressed the wrong thing. So if you guys know, that's how we started this. So the reason I have this podcast today is that to kind of enlighten our minds of what is really like during Marcus time. I personally wasn't born at that time, and so I don't know exactly, like what went on and what is the life during Marcus. So 100% I 100% very curious. It's because a lot of things that's happening right now, and as I watch the news, as I watch the news, the storyline of what is happening during Marcus time, or like a lot of people just fully hated Marcus. And last week there was an article that I saw, I think it's New York Times, Marcus, I think. So like, yeah, so it was a New York Times that I saw it somewhere, or like it's I saw it over last week, I believe, or yeah. So I saw this one, and it obviously it's in my screen. It says President Marcos, another Pacific dictator. I don't know if it's I don't know if it's necessary to say it like that, or is it necessary for them to keep putting dictator right next to somebody's name or to their name. So first off, so at that time, so I wasn't born at that time during Marcus time, so it was my mom who experienced this type of things. What is life during Marcus time? What went happen during Marcus time? What it's like living in the Philippines? What are the things that happened during Marcus time, like the building infrastructure? What is the community is like? So of course, and I believe most of us, especially Filipinos, that from it's mostly likely Filipinos, their grandparents, their parents probably more, they know more about the martial law. What happened during martial law, and what really the means of martial law at that time. Was it really being a dictatorship, or he's controlling the Philippines? So within those time, my mom and I have this conversation like every day, since it's gonna be presidential election in the Philippines, I think next year, or it's coming soon. So
and people that running presidential election in the Philippines. Of course, you have Leni Robredo. You have what they call that, Bongo. Yeah, I think it's Bongo, and um, who else is running? Manny Pacquiao, Isko Moreno. So those are the people that are running um, are running this coming election in the Philippines, and then Bongbong Marcos as well. So me and my mom have this long conversation every morning because my mom likes to listen to these online bloggers that discuss and talk about the presidential election, that talks about like what is happening. Um, the thing is, there's a lot going on, and I don't want to go further into it. It's just because it's too, I mean, my mom wouldn't go over much of the information, um, just to avoid like conflicts, because you already know what happened on the vloggers that talks about Marcos. So let's get a biography of Marcos. So Ferdinand Marcos. So his real name is Ferdinand Emmanuel Edrelin Marcos Sr. He is born on September 11 of 1917 to September 28 of 1989. So he was a Filipino politician and lawyer, and he was the 10th president of the Philippines from 1965 to 1986, which is my mom is already working at that time, I believe. And so yeah, I'll go over that. And so again, I just don't like seeing this saying Marcos Rule was infamous for its corruption, extravagance, and brutality. So that's the part I kind of don't Lalaro ka, Ate like. Sandra. Why? And why? Hello. So let's see. Hello. So yeah, so I believe that people who knows more about Marcus is about martial law, and I think that's what my mom will discuss or talk about to you guys. What's her experience? We'll also include Imelda Marcos. What did the First Lady did to our country or to Philippines? What she brought in the Philippines. So stay tuned on that. Let's see. Hold on. Let's see. So yeah, so I'm ready to share it with you guys. I will have my mom talk. So sorry, I'm just catching up some stuff. So I heard so the reason I wanted Bongbong, or the reason I wanted Marcos to win is I feel like, this is just my opinion. Please
don't get upset on my opinion if you're not a Marcos fanatics, or if you're not a Marcos, um, if you're not Marcos enthusiast. Please don't be upset. Don't get mad. It's just me. I feel like I feel like voting for him. It's because I feel like there are things in Philippines that could do more better. Um, there are things that only Marcos probably could do. I don't know if I would love you guys to watch this small video clip of World Bank on our Philippines. I think it's this one. Where is it at? There is like a video of I think this is the one. I don't know if this is the one. And we are sitting on gold. During a talk show in the US TV, the week following the bombing of the New York Twin Towers, President George Bush was asked this question: which is the richest country in the world today? With a smile he said, the Philippines. The Philippines is the richest nation on earth. The wisest royal bloodlines on earth go from China all the way to the Philippines, and in fact all the way to Hawaii. Assets, it's gold. It's more gold than people know about. It's over 1 million metric tons of gold. It is in a special trust account that was set up by Ferdinand Marcos, and the authorized signatory is a German banker lawyer by the name of Wolfgang Struck. Just to show you the bill of lading, how much is $240 million. Oh my goodness. Is it million? Billion? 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 240 billion? Only one. Mysteries. What could this be? So this is some sort of treasury certificate. So slightly fuzzy. Don't anymore because it is dangerous already. No. So even The wisest royal bloodlines on earth. so even What if I told you that the most powerful... Does our wealth, our good economy, our power bring with it special obligations to the rest of the world? Yes, it does. Take, for example, third world debt. I think we ought to be forgiving third world debt under certain conditions. I think, for example, if we're convinced that a third world country Hello, that's got a lot of General debt Lobo. would- Sorry, my would reform stream is itself, not about gaming this that the money time. wouldn't go into the hands of a Please few, but would go to share help it people. to everyone. I So think I'm it gonna makes be sense it's for a us to live use our wealth in streaming, that so way. it's a podcast. Or trade I'm debt gonna be for- talking about for why valuable rainforest I'm lands. well. Makes My that mom make is gonna sense? share the Yes, experience we do that have he an has obligation to work, but we during can't be all Marcus things to all time. people. So please We can help build coalitions. share this But we stream, can't put our this troops live all around the stream world. for you guys We can lend to money, just but see we've what gotta it's do it like, what it wisely. feels We shouldn't be like, lending money so to- people get enlightened corrupt of officials. what is it really like. So we A gotta lot be of people guarded in our misconcepting. generosity. Well, let's go through some of the A lot of specifics people- now. By history, what we've learned in history is like they put the Marcus name into, or they labeled him in a negative way. So I don't think that so yeah, so please share and like. So my mom is gonna be up soon
on this video stream. She's gonna be with me. She's gonna talk about her experience, and yes. Okay, so let's. New question. Debt is the weapon used to conquer and enslave. So even the president of the United States knew that even the World Bank, even the World Bank. Oh my God. Where is it at? I don't know if this is. What if I told you? When that didn't work, I went to the U.S. Treasury Department, 180 billion. So could you briefly explain what the impetus was for you to speak out? What did you see? I was a lawyer, and I saw securities fraud. I saw financial information that was not being disclosed to $180 billion worth of bondholders. It was my job to make sure that the financial statements were correct. So first, I reported it up the corporate ladder to the audit committee. When that didn't work, I went to the U.S. Treasury Department. There is a video. I don't know where is it at now. Even the World Bank president or the World Bank lawyer knows. So I don't know. Let's look it up. I can't find a video. What's this one? Oh. So I'm sitting here tonight with Karen Udis. Stole. And when I saw that happening, I went and told that an out watching this right now, who may not totally comprehend. Look straight at the World Bank. You don't have confidence in the international monetary system. So you. So where is it at? I have to find a video. Yes, BBM kami. Yes. So, ayun na nga. So my mom will be up soon. I'm gonna call her soon. So please mga Sandronatics, please, if you guys please do share this stream. Sa lahat ng tumatakbo ngayong presidential election, who are presidential election in the Philippines? Let's see. Presidential election in the Philippines. So like at this moment, tell me, and that there's a lot of people running. Hello, John Cruz, please. Hello, viewers. Ay, sorry, I didn't mean. Sorry, I didn't mean. So a lot of people running presidential election in the Philippines this year. You have Manny Pacquiao, you have Lenny Robredo, you have Bongo. Who else running? Let's see, who else are running for the presidential election? Isko Moreno is running as well. Norberto Gonzalez is also running for the president. Rastaman, if you're one of those. So I'm making this video. It's because I feel like it is a good way to enlighten or show the experience during Marcos time or Marcos era. So again, I wasn't born during Marcos time, so I don't know. So it's my mom. So my mom will share her experience during Marcos time, because I'm pretty sure whatever we learned from history book when we were at school or back then, it's different. The storyline have been curved out. So the history has been changed in our minds, and I'm pretty sure hundreds and millions of Filipino in their mindset that Marcos, the Marcos family, or Mr. Ferdinand Marcos itself did something awful, which
I don't think so. Because if you look on YouTube, there's like good things happen during Marcos time. To my 3 viewers, please share this. Please share the video if you guys like. So, yeah, maraming salamat po sa pag-watch. No, my mom is really a teacher. I'm not. But my mom and we talk every day during breakfast time, and it kind of gives me, it enlightens my mind and to fully understand during what really happened, right? So parang, oh, okay, so ito pala during Marcos time, ganito yung nangyari. And I'm not hating to other candidates in the Philippines. For a long run, as far as I know, the Philippines during that time, during Marcos time, the community or the Filipino people itself, they're not poor. Okay, they were not poor. A lot of country, as far as I know, are surprised on how Philippines builds a lot of infrastructure during that time. They were amazed on how Miss Imelda Marcos proved that they can do, they can build things. And please, it is just my opinion, okay? It is just my opinion. I don't get it why a lot of people will think that Marcos do a corruption, do this and this and this and that. Right? I'm a BBM. Since my mom told me a lot of things during BBM, during Ferdinand Marcos time, I swear to you all, it opens my mindset and to realize, like, shoot, like, you could tell that there's, and my mom said during that time, Philippines almost at the top. So Singapore right now, right? So at that time, yeah. So ngayon, ma'am, nalaman na ng Filipino. So during Marcos time, grabe, like, Philippines was on top. Philippines was on top of everything. And then, it crumbles down. A lot of things happen. And I'm not, it's past. But, and I don't hate anybody, but I feel like it's just whatever the yellow people fed up to this Filipino community, to Filipino people, then it changes. Parang naging masama. You know how, like, psychological way, like, if you keep repeating yourself, or if you keep telling to others, like, this is what happened, constantly reminding, of course the mindset of Filipino changes. So they were kinda, that's what they were, ayoko kay Lenny, hindi essential yung luga, ha. Tagal na lason ng mga pati mga Philippine mayaman nung panahon. Yes, so please share this stream, guys. Please do share, because my mom was there during, to be honest with you, ako rin, I'm very surprised ako, 100%. So I'm gonna call my mom. Let me bring my mom. I have to grab another chair, because my mom cannot sit. My mom needs to sit right next to me. So please share nyo tong stream, so we can we'll learn more, we'll discuss more. Yeah, even my mom said, like, yung story, yung history ng Marcos time, nag-iba. Kung ano yung nasa libro, maling-mali. It's not the real history during Marcos time. Sobra. Nalason, the mind of the Filipino people was poisoned of what the other presidential election was. So parang, like,
iba tuloy yung naging tingin ng tao. Pero, in reality, ako tatanungin ka kayo, have you ever hear from Marcos' side that they ever retaliate? Nakita nyo ba sila nag-retaliate? Nakita nyo ba na may sinabi silang bad sa mga previous president? Wala. Right? They were so quiet. They were dealing a lot of things, pero tahimik lang sila. There was a video one time I saw on YouTube that Miss Imelda Marcos' house ruined. There was this is the video I want to share with you guys. So this is the Marcos house. I guess their vacation house, their ancestral house. They're ruining the house. If you, it's just upsetting. It's just that like. They've already destroyed our homes in San Juan, my ancestral home in Leyte. They destroyed all our homes everywhere. Now, they're taking our children's school. Why? See, when this thing happened, when they ruined the house, they demolished, they destroyed the Marcos's house. Have you even hear them talking about it? You didn't see that shit. Oh, sorry for my bad language, but you guys didn't hear anything. The Marcos did not complain about it. They just go on with their life. But I'm getting upset. Like, I'm really getting upset. Sabi nga ni BBM ko, may napupuna sa WO, ibig sabihin may gumawa ka ng tama. Which is true. So, I'll bring my mom. Hold on a second. Let me bring my mom. Yan. Hello. Sabi nga ng BBM. Ayan. Nakikita nyo ba? Ay, hindi nyo nakikita si Mother dear. Ayan. Stress natin para makita nyo siya. So, my mom will be here. Siya yung mag-share sa inyo guys ng what is it? Life during Marcos time. Pwede nyo siyang tanungin. You guys can ask her question. You guys can ask her a question during Marcos time. Excited. Okay, live to. Live stream. Mga random lang. Mga random na lang tao. You guys can ask question. Yan. Huwag kang titingin dito. Ano pa lang to. Ayan. Hello. So, this is my mom. Hello, everyone. Good evening, good morning. Pero pag naka-ask ko lang, totoo ba na ask lang, totoo ba ni Marcos ang Yamashita treasure? Hindi naman na Yamashita treasure. So, I mean, inangkin. Hindi naman. Oh, hindi naman daw po inangkin. I don't have the exact yung details, but yung, di ba may speech siya one time about properties nila. Nasabi niya yun eh.
in a forum, something like the properties of the Marcos and some treasures for the government or for the Filipino people nakalagay nga sa isang blind, something like blind na account, which they don't know how the process would go on kasi parang may executor siya doon. And yung ano pa is I'm just talking on this because based on what I heard from his speech and from Rita Gadi. If you could also look for Rita Gadi's mga blogs or siguro sa ano yon sa Facebook or something, YouTube, something. She explained well about those wealth. Pero from Marcos, yung sabi niya na nilagay niya sa ano, account, which is good enough for their family hanggang sa ang mga kids nga niya baka hanggang mag-doctoral degrees na schooling. That's it. Tapos the rest is the rest ng money is for all Filipinos, something like that. May term siya dun I forgot yung term niya. But it is intended for all the Filipinos. So, specifics of how it will be expended or hindi naman because it is embodied doon sa kanyang last will and testament. Tanong ni Renz, paano nilason ang utak ng mga Pilipino ng mga dilawan? Nilason kasi after yung that people power thing, something like that. So nawala na yung mga Marcos and others because they're so busy now to attend to answer sa mga kanilang mga cases na they filed against the Marcos family, something like that. And it's probably parang bang na-distort yung history plus the books na nabasa na ninyo is iba na. That's why ngayon nagkaroon na ng chance, and it is through the administration of President Duterte na parang nagkaroon ng chance na maka-voice out yung mga matatanda o yung mga kagaya ko o yung naging witness of what happened. So nagkaroon ng yung mga millennials, yung mga bata na iba yung nasa history book na nabasa nila at yung mga sinasabi ng mga teachers o tinuturo sa kanila, at iba naman itong mga comments or mga salaysay ng mga those who witnessed the during that time. Because for me, I started my adulthood talaga with Marcos. Because yung 1965, I was 16 years old. First year college na ako sa 1965 na yan. And that is the time ng November 1965 yung may election. And December 30 of 1965, nagkaroon siya ng yung inauguration. Parang naano na siyang as president. So he started yung 1966 na yan. So I was so happy. Also na naging part ako ng first Christmas na activity ni First Lady Imelda Marcos. Because yung first Christmas niya as First Lady, nagkaroon siya ng maligayang Pasko drive at kinuha na yung mga college student leaders at saka yung blue ladies niya to help her out.
So I had the chance to go to Malacanang because we were called by area. Kasing area ko is Ayala, Pandacan, something like that in Manila. So kami sa area na yun ng mga estudyante, ng mga student leaders, miniting niya and asked our help to help her out on her Maligayang Pasko drive for the kids and families. So, ang nangyari, actually, up to now, na-imagine ko pa si Bongbong, si Irene, at saka si Aimee na yan, na maliliit pa sila, playing doon sa isang malaking puno sa yard ng Malacanang. Kasi doon kami sa may kubo na along Pasig River with the first lady and some of the blue ladies. So yun. So yung area namin is we have to get the names of those who must be given yung pamasko. It was so nice and yun, maganda yun. Wala kaming nakita. Personally siyang nakipag-usap sa mga estudyante. Ganun. Ang tanong, ang sabi noon, Marcos ang nag-utos na ipapatay si Ninoy Aquino. Totoo po ba yun? Or may idea kayo? Or alam kung sino po ang ulo ng pagpatay kay Ninoy? Kay Ninoy. Alam na nila kung sino. Alam nila kung sino. Alam na rin ng mga Aquino kung sino. So doon kayo magtataka, bakit hindi itinuloy nila o pinorsige nila yung kaso. Kasi alam nila kilala nila kung sino. I cannot say it because I don't have but then yun lang. Maano rin ninyo, malalaman din. But actually, kasi good friends yan naman sila, na yan si President Marcos and Ninoy. Actually, mas pa nga niya na parang dinidevelop nga niya sana yun na magandang, alam niya na si Ninoy can do to be a president. A good material. Parang yun pa nga ang niya The only thing is, yun na nga, siya ang naging, ang pagkamatay ni Ninoy, parang blessing, parang din yun Alam mo na, Papa Joy, sino Kasi nagpapatay actually, kay Ninoy? Ninoy is already convicted. At saka slated na siya for Si Cory? Kasi wala kasi noon ng death penalty. Si Cory ba? Yung gas chamber electric. Parang yata yun, yung babarilin, something Ay, ganun. Firing squad. Parang firing squad. So he was already convicted. So actually, yung pinayagan siyang magpagamot doon sa States is already one good reason sana na para hindi niya yon. Kung babalik kasi siya sa Pilipinas, talagang gagawin yun. Kasi convicted na siya So probably yung nagkaroon ng idea na nag-utos, nag-mastermind sa kanyang kamatayan is probably they wanted him mamatay rin lang naman siya kasi may sakit din siya at saka yun na nga may conviction siya. So they might as well do it na palitawin na parang hero. Kasi siya sa Pilipinas. Kaya ginano nila. Talaga. So, we don't know. Really. But then, alam ng mga Aquino kung sino yon ang pumatay. Ang nag-utos, actually hindi yung pumatay, ang mastermind something. May nagtanong. Sinabi daw po ni Marcos kay Nino ay may death threat. Yeah, si Imelda ang nagsabi na Ninoy, kasi they are good friends. Huwag ka muna, you just stay here muna. Kasi pag umuwi kami, kasi we received some intelligence report na merong threat sa kanya. So, hindi niya pinakinggan, siya. Gusto niya umalis, umuwi. Actually, umuwi siya with bogus pa yung pangalan niya, hindi Ninoy Aquino Iba yung pangalan niya. I forgot kung ano yung pangalan niya. So, talagang gusto niyang bumalik at gusto niyang so, yun ang nangyari sa kanya. Paano naging hero si Aquino?
Ayun na nga. Ay kasi sila na ang sila ang tao, sila na ang grupo na yung ginawa namin na ni Obra kaya nga ipina-appear na pinatay na assassin siya to make him a hero talaga. Yan din ang mga tanong ng mga iba. Anong ginawa niya? Actually, nag-senator lang siya. I don't know how many bills ang napass niya or whatever. Ayun na nga yun, sinabi na nila as hero dahil siya ang nagpabalik ng demokrasya. Sabi. So, may ibang nagtanong before, ano daw ang life during Marcos time? Oh, so nag-college student pa ako. We had a good time as students. Nagkaroon din kami ng strike. Yung kanon na march din kami from Malacanang to Congress. Pero yung first na namin noon is about the bill, like yung Spanish law. Kasi before, kung hindi siguro yun na na ipas, Tower. you will be required ang 24 units of Spanish sa college degree to finish your college degree course. 24 units of Spanish, 12 units of English. Ngayon, medyo nag-start na noon yung so bakit daw walang Pilipino na subject? Bakit Spanish and English lang? Kaya yun ang reason na yung parang nagkaroon ng mga marcha doon sa with Voltaire, Hobson, Edgar Hobson, and then mga ilan yun. So, that then, napas ang Spanish law. Kaya, lahat na is naging Spanish 4N. Kaya, ang ginawa na nun sa curriculum, 12 units of English, 12 units of Spanish, at saka 12 units of Filipino. I don't know kung change na uli ngayon yon at sa bagong curriculum ngayon ng CHED. So, during my time, hindi na kami nag-undergo ng 24 units of Filipino, of Spanish, naging 12 units lang. Kaya may tinatawag na Spanish 4N na subject kasi yung mga nakakuha na ng iba na yun. So, ang last subject na ginawa yung Spanish 4N. Okay. So, may tanong, mas napabuti po ba ang bansa nung naging presidente si Marcos o nagka-martial law? That time, wala namang kaming gulo. Kasi sa Manila ako, during my college days, student leaders, mga students, karoon kami ng mga student organizations na yan na national. Doon na nagsisimula kasi yung mga student organization, may mga politiko na nagbaback up. Kaya yung mga student leaders din, parang mga politiko na rin may ano-ano rin, away-away, something like that. So kami, mga babae, doon kami sa isang YMCA na organization kami nilalagay at saka yung mga seminar. Every summer na yan, nandun kami yon yung may seminar talaga or election. So, doon kami lang sa ganon. So, nag-i-start na noon. Actually, during my time, parang active ako sa tinitrain namin yung mga student leaders din ng different schools ng leadership training. So, para bang tinuturuan how to lead a group, how to be like that and like that. Actually, si Portia Ilagan, if you remember her, naging junior ko yan Kaya siya ang isang personality na naalala ko na inanong ko yon. Kami ang nag-train sa kanila. Sa PNC pa siya noon, sa Philippine Normal College, Philippine Normal University na ngayon, nag-aaral. So, siya ay first year college pa lang, third year college na ako. So, na-under namin siyang tinrain as sa seminar na yan na leadership training. So, okay naman. Wala naman pang And then, nag-start na yung Kabataang Makabayan. Nagre-recruit na noon. Actually, I have application form noon na isa-submit. The only thing is, sa UP kasi every Saturday, nasa Manila kasi ako nakatira.
Ang layo pa ang UP noon, para bang mga kakugun-kugunan pa yung dadaanan mo na yon. So ayoko, sabi ko, ayoko ko magpunta na doon. So actually, that was my, pasalamat akong hindi ako nag-submit. Kasi lahat ng nag-submit o naging ang members ng Kabataang Barangay noon, pagkaroon ng martial law, Kabataang Makabayan, pagka martial law, yun ang mga hinanap. Kasi activist, na sila, considered as a threat. And then yung first na nila is, it's really a good thing na nakagraduate na rin ako kasi by 1969 nag-graduate ako. Nagtatrabaho na ako sa DEX. Yung nagkaroon na yun yung sa Mindiola na mga nag-clash. However, yung nag-clash noon yung mga military at saka yung mga student activists, walang patayan yun. Ang ginamit lang kasi nila is yung water hose, something like that. However, nung nagkaroon naman ng Mindiola massacre noon sa time ni Mrs. ni President Cory, na nagbaril-baril talaga sila at ang dami talagang massacre. So yun ang difference din noon. Yung students walang mga namatay noon. Na-disperse lang sila because of yung mga water hose or something. However, itong farmers na sa Mindiola massacre na during the time of President Cory, talagang gumamit ng mga baril-baril, something like that. So, kaya ang daming namatay ng mga farmers from Hacienda Luisita or something like that. So, parang chill lang. Ang noon, yung mga students, activities, parang chill lang. Walang masyadong May nagtatanong, bakit daw ba kasi ginawa ang martial law? Oh, kasi parang nagkaroon na ng chaos because yun na nga, nagkaroon na nga yung chaos. May mga na at saka yung communism na. So, during martial law, nagtatrabaho na ako. But I went to the province. Yun ang nag-first assignment ako sa province kasi na ako sa city life. I have a friend who is a law student that time na nandoon. So, nabiglang nawala. So, we were, because ang family noon is very, yung mga political, din, pero, dahil din na, may mga baril-baril din noon, nananalo sa mga balot, counting, panalo, pero hindi nakakaupo. So, ang ginawa niya, nag-recruit kasi yung mga military ng informers. They're called informers. Mga students yun ng rin. So, ang sabi niya, mas nagustuhan na raw niya, he preferred, pinili na lang niyang sumama as one of the informers rather than hindi. Kasi, to protect his family at saka yung mga kakilala din niya. Kasi pag sinabi ng informers na yan, na pag tinatanong kasi sila kung siguro may hinahanap sila kung sino-sino yung mga active or whatever, so yun, may mga informers yun. Pero wala namang hindi naman kaagad-agad kinukuha. So, wala namang tahimik naman. The only thing talaga is yung mga militants. Yun ang kanilang tinarget. Wala naman, matahimik naman, mas maganda pa nga Kasi disiplina bisikleta ang kailangan. Sino ba yun? Si Ariel Oreta. Yung kasi may parang slogan na sa ng bayan, disiplina ang kailangan. Parang ganon. Sa kauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Tapos inano ni Ariel Oreta ng bisikleta ang kailangan. Na-reprimand siya noon. So, sige naman ang mga sa TV, radio, everything. Sige naman. The same. Wala namang Ang talagang nabulabog siguro, if ever, yung talagang mga active sa mga underground activities, identified na sila. O, tingnan mo ngayon,
yung mga nahuli noon, pinasok si Boscaino, si Joma Sison, kinulong, and so on and like that. O di ba ngayon, sila ang identified na mga ng Communist Party of the Philippines, si PPNPA, sila ang nasa behind. So, totoo naman yun pala. At the very start, nagsisimula na silang magkaroon na ng ganun mga activities. So, yun lang, yung mga nandun na involved sa mga ganung underground activities. Pero hindi naman sila kinulong lang sila. Ngayon, nung pagpasok ni President Cory, pinalabas silang lahat. So, ngayon, si Joma nasa labas, si Boscaino nasa labas, lahat na nasa labas. So, sila naman ngayon ang sige pa rin yung kanilang activities na may mga underground ngayon. May nagtanong, ano pakiramdam, ma'am, na nasasabi nyo na po sa mga kabataan yung history? Maganda rin kasi parang may may backup sa mga nababasa na ngayon. So, the pandemic really gave way also sa ganitong so we don't know what is God's plan. Nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng oras yung mga tao, naging active sa social media, naglabasan na ng everything na nahuhukay nila na sa mga may nakikita silang ganun, so nagtatanong na sila. So kami naman na mga naging witness noon sa lang naman namin, sa capacity lang naman namin because hindi naman kami sa mga innermost na yan. So, yun lang ang ko. Kaya sa anak ko, noon hindi naman ako nagkukwento sa kanya. Ngayon lang ako, pag nagtatanong siya, inaanuhan ko ng mga data, may documents na tsaka yung mga personal experience ko. Yung ganon. Nung bumalik na Marcos, ma'am, ano naisip nyo? Kung babalik si Marcos, nung bumalik na Marcos, ma'am, anong ibig sabihin nyo po doon? Nung bumalik na. So, fine, kasi they have the right naman to go back to their own country and to answer yung kung anong mga pinupukol sa kanila, mga binabato sa kanila. So actually, nagkaroon ako ng time na in-interview si Bongbong ni Karen Davila about yung SALN, yung statement of assets and liabilities. So, ang tanong ni Karen, bakit nung congressman ka 600,000 lang yata yung amount ng total asset. Tapos nung nag-senator siya, naging ilang million na yon, something like that. Bakit biglang tumaas? Ang sabi ni Bongbong, kasi yung napanalunan na naming case, kasi ang daming case na sinampa sa kanila, pero hulaan nyo kung ilan. Hulaan nyo kung ilang case yung sinampa sa kanila. Like, hulaan nyo how many cases? More than the number of days ng ilang taon. So, 900 something, almost 900 cases. Plus ang case napanalo against Marcos. Na nila yung iba, mayroon na lang yata ang natitira something lang 8 cases. So, ang sabi ni Bongbong, yung mga assets kasi namin na finrozen at saka yung na akala yung mga illegal o mga ninakaw namin, so, yung naibalik na sa amin, naibigay na, nailagay na sa pangalan ko. Kaya yun, sabi niya na lumabas na sa So, ibig sabihin, totoong nilagay niya doon sa sa kanyang SALN, Statement of Assets. Ang question is, nung bumalik yung mga Marcos sa presidential, kasi di ba tatakbo si Bongbong? Sa akin naman, he has the right. He has the right. At may capacity naman siya. At baka naman malinawan na natin kasi ang daming yung sinasabi nga na yun na account na yun for kasi parang part nababasa ko lang naman
Kasi meron yung account na yun sa mga ilang banks. Kasi sa dami ng mga, kasi noon pa nga ng hindi pa mag-asawa si Imelda at saka si Ferdinand, may mga gold bars na siya. Kasi yun ang kanyang mga sa nagiging mga siya, yung sa kanyang mga case, nagiging abogado siya ng mga mayayaman. So usually mga gold bars. So alam mo namang Ilocano naman tong si Ferdinand. So marunong siya at saka he has the foresight talaga na mas may ka kung hindi pera yung iipunin mo, i-trade mo as gold bars. Kasi pag gold bars, tumataas ang value. So yun, maliit pa siya. So pinahiram na nga yata niya sa mga ibang sa ibang countries na nangangailangan. And then actually, yung pa ang tanong pala? Baka na. Yun nga. Yung pagbalik mo sa Tapos, why not? Tingnan natin kung mayroon nga naman talagang, kasi from Ferdinand Marcos talaga din sinabi niya na mayroon siyang And actually, yan din ang sinabi ni Madam Imelda nung kaya nag-run siya as congressman. Gusto na siya sanang mag-run ng president. Na actually nung congressman siya, nagsabi siya na help me na ganito ipatupad yung ni Ferdinand na yan. Kasi ang gusto yata na doon sa will is actually it must be a Marcos person ang mag-execute nun. Kasi pag iba na naman ang mag-execute nun, baka kung saan naman mapunta yung pera. So gusto niya yung it's a Marcos person ang mag-execute. So well, let's see kung makalusot si Bongbong. Let's see. Ayun na, sabi daw po, pag nakaupo si BBM, may makukuha yung yaman ng Philippines. Totoo. Kasi yun ang nasa will niya Kaya hindi pinapayagan ng bangko kung hindi Actually, ang sabi din ni Ferdinand noon kay kay Madam Cory, yung kay President Cory noon, napayagan lang niya na uuwi nga siya para maayos nga yon. At ang nga niya is kung pwede, kasi hindi naman magawa na ni Marcos noon dahil hindi na sa government. So ngayon pinapakiusap niya kay President Cory kung pwedeng execute yung will niya na yun na mas ang 10% ay maibigay lang sa mga anak niya, sa family niya. Ang 99% papunta lahat sa Pilipinas, sa humanity. So it's not only the Philippines but yung kung sino nangangailangan sa whole world. Kasi ang laki na ang laki na at nag-expire na yung ng 50 years kasi ang nun ang deposit. So pwede nang kunin. Kaya kailan pa yun? 2000 yata yun or 2010. Kaya kailangan na talagang makuha yun Kaya angat ng Pilipinas, yun gusto nila makuha ang kalaban ni Marcos. Or kaya ang dami na nga nilang nakuha yung mga buildings na binili in the name of the Republic of the Philippines, mga buildings sa New York, buildings sa San Francisco, mga choice, mga magandang building, pinagbebenta na nila. Tapos yung nun is usapan is pag naibenta ang pera noon dapat gamitin sa agriculture kasi yun ang talagang number 1 na ni Ferdinand Marcos sa will. So nang naibenta nila kasi liquid asset na yun kasi binenta din yan. Anong ginawa nila? Bumili ng mga fertilizer, liquid fertilizer, bumili ng kung ano lang. Sa ilang billion na yon na pinamigay. So until now wala, hindi naman nagkaroon nung nangyari sa mga farmers natin, wala pa rin. So kung saan na lang napunta yung pera na yon.
Kaya, aangat ulit. No. May mga tanong fa-fu ba kayo? Do you have Let's question? just give a try. Palagay ko naman there's a good promise. So, baka naman. Libre lang po asukal dati. Oo, tsaka 10 centimos lang nun pamasahe sa sa jeep. Would you believe na nang nagtrabaho ako before na 272 pesos lang a month. Yung ko. So, buhay na rin noon ang pamilya sa ganun. And then he started now during his time na, so pag-aaral ko siya na ang presidente, sa pagtatrabaho ko siya. During that time, every year may increase on government employees ang salary every year. So parang hindi mahirap, at saka yung mga mga bilihin is because si President Marcos has a good plan. Ang ganitong ginawa niya because I have friends from the human settlements noon, human ni Imelda, yung So I have good friends doon. Kaya nung pagka-martial law, yung mga nila, yung mga gamit sa office na yun, ganun. So tinulungan ko yung friend ko. Ang dami kong nakikita na mga yung mga manuals na yun So mayroon kasi siyang 5-year plan, si President Marcos, 5-year plan, may 10-year plan, 15-year plan, tsaka may 20 years plan. Kaya yung mga C1, C2, C3, C4, C5 na yan, kasi sa plano niya yan. C6 na ngayon sa atin, meron ng C6. Kasi circumference yun Gusto niyang nagdudugtong-dugtong yung mga island, mararating na by land, sabi ganito. Ngayon, ito naman sa kabuhayan. Remember, hindi siguro niya na-remember, si Melda noon, inaano yung backyard gardening. Kasi sa Manila, wala ka namang lugar na pwedeng magtanim. So, magtanim pa na lang sa paso, mga And then later on, may mga yung mga sa mga malalaking may lupa, yan ganon. Tinutulungan nila yon. Ang next plan pala noon is kung lahat kasi may tanim na the same variety. Ikaw may papaya, sa kabila din lugar may papaya, may din, mango doon, may mango ka rin, may etc. Yes, makakain kayo, busog kayo. However, walang pera. Kasi hindi mo maibenta kasi may naman sila doon may ganun din na gulay o prutas doon. Kaya ang next plan niya noon is by region. I-regionalize na, let us say sa Cavite, very fertile ang kanila, good for papaya or sayote. So lahat ng tanim doon sa area na yun ay sayote o papaya. Let us say sa Batangas is ganito na, pinya or paminta. Lahat ng paminta, pinya, yun lang itatanim nyo, wag yung iba. So yung iba namang region ay ganon. Iba naman yung nila. Kasi ang mangyayari nun, pag naka-harvest ka na, ang dami mo ng papaya. Maka-harvest ka na, ibabarter mo dun, ibebenta mo dun sa kabila. So may pera ka. Yung iba din naman doon, ibebenta din ng mga produkto nila. So mayroon kang pera. Rather than lahat kayo ay may papaya. So sino ang bibili pa? Lahat ng is ganon. So yun ang next sana na plano niya noon. Para magkaroon ng pera naman. Hindi lang na makakain ka, para magkaroon ng pera. So, yun. Yung isa doon na nakita ko doon sa mga manuals nila. Ilan lang po asukal dati. Pati si Ma'am Imelda, dami din po pinagawa. Yeah. May Nutriban na. Yeah. May Nutriban, mayroon pang mga yung cornmeal. May mga ganun pa noon Ano ba yung Nutriban? Parang tinapay, parang pandesal. Pero may talagang bakery na gagawa nun. So, ang ingredients noon is madami, mabigat.
Kaya kainin mo lang, yaon lang na kainin mo, busog ka na. Wala nang palaman na kailangan. Nandun na lahat. Binubuhay ni Amy ngayon yun eh. So, kasi ang ingredients nun is libre sa, binibigay na sa mga panadero or sa bakery. So, kaya free ang siguro binabayaran na lang sila sa paggawa, kaya free. Meron na po ulit. Oo, binubuhay ni Amy yung Nutriban at saka yung Kadiwa. Yung FTI na yan noon, naku, masaya talaga yan diyan yung naging food terminal tawag kasi yan eh. FTI, kaya Food Terminal Incorporated. Nandyan yung mga goods, mga produkto dinadala. Tapos yun nga, kaya makakabili ka dun yung mura. Anong ginawa nila ngayon? Binenta nila. Sa Aquino government yata, binenta nila. Kaya maliit na lang natin. So noon, masaya dyan noon eh. Kasi nandyan ang mga produkto at saka mura. Kaya dyan bumibili yung mga tao. Kasi may imbakan ba? Ang nangyari, binibigyan yung mga farmers, binibigyan yung mga manufacturers ng lugar dadalhin yung kanilang mga produkto, and then yung mga tao, mga ninegosyo din na iba, dyan makabili. So, it's cheaper. So, nung sa time ni Marcos, cheap yung mga Tama ito, isa lang busog ka na, masarap. Masarap sa kape. Yeah. Wala nang palaman kailangan noon sa Nutriban. Medyo yellow yun na medyo siguro margarine ang hinahalo or whatever, and at saka may gatas siguro yun, kaya medyo mabigat talaga. So, would you say na mas natataasan ng Pilipinas dati ang mas tapang ang Philippines sa Asian country dati, di ba? Parang hindi ka mahihiya na sabihing Pilipino ka noon. Kasi parang nakakaangat. And would you believe also yung International Rice and Research IRI Institute na sa Los Baños. May friends ako na from Thailand na nandun. Kaya may classmate akong from Thailand. So, binisita namin sila doon. Kaya naintindihan kung bakit nandun sila nag-aral ng pagtanim at pag-whatever, not cultivate. Kasi yung miracle rice yata yun, ang tawag nun. So, yun talagang breed lang natin yun eh. Dito lang yun, sa Pilipinas pala. So, 3 crops, 3 beses sa isang taon na nag-aani. So, nag-aral ang Thailand. Anong nangyari? So, ibig sabihin, pati pa nga yung taga-Amerika, si Johnson yata yun eh. Tiningnan pa yung na yan eh, yung rice na yan eh. So, mataas ang tingin nila. At saka dito sila nag-aaral, dito pinadala, something like that. Ano na ngayon ang nangyari? Kaya masakit ko minsan sa loob ko. Yung bumili ng bigas, ang nakalagay product of Thailand. Na doon lang sa Pilipinas yung natuto. Tapos, sila ngayon ang nakikinabang. So, pero tayo, nag-i-import. Bumibili tayo ng bigas. Ay, sa atin yun dapat eh. So, yan talaga, palagay ko yan ang sa agriculture ang ni Bongbong eh. Gusto niyang ibalik yun eh. Yung Masagana 99, yan, that's the project. Yung Masagana 99. Pati yung mga fishermen noon, dami talaga. So, ngayon ang sakit ng loob kong, di ba? Minsan, product of Thailand. Nagre-reklamo ako dito, no? Product of Thailand. Masakit sa loob ko. Lahat ng rice kasi, if you buy rice dito sa US, lahat ng rice, talagang product of Thailand ang nakalagay. Tapos, si Mami always magsabi niyan, hindi naman dapat product ng Thailand yan. Tapos, explain niya kung bakit
sa Pilipinas talaga dapat galing. Kaya masama. Kaya masama ang loob. Kaya ang binibili ko na lang yung product of USA. Kaya product of USA na lang ang binibili. Kaya long rice na lang sa Texas galing. Yung mga gano'n na lang. Ayaw ko na yung jasmine dahil ano. US brand na kami ngayon. Ano similar ni Marcos kay Duterte? Meron ba? Similar. They have their own style. At saka, 20-30 years ago na yun, iba ang klaseng tao pa noon eh. Iba pa yung mga attitude ng mga tao noon. Pero may strong will. Pareho sila, may strong will na gagawin nila kung anong nasa dapat gawin. Pero maganda rin ang nangyari kay President Duterte na i-push niya yan, i-push niya. Parang nabulabog. Nabulabog yung mga natutulog na mga kung ano yan. Parang nabulabog, tapos yun, nagising na. Nagising na yung sa katotohanan o sa mga magagandang pangyayari na noon. Tapos binasura nila. Ang nuclear power plant is very good sana yun. Yun talaga. Ano na yun eh, pwede na, gamitin na yun eh. Saan ba nila itatayo dapat ang nuclear? Hindi, tapos na yun eh, nasa Bataan, tapos na. So sa electricity talagang wala na sana tayong problema. Yun ang pinagbininan pa ni President Marcos si ano. Si Akata ko nga, hindi ko alam, si nuclear President plant. Aquino, na ituloy mo yung ano. Kasi running na test na nila for a year. Ano na lang, talagang i-implement na. Hindi tinuloy ni President Cory kasi siyempre markang Marcos, brand ng Marcos. So ayun, nasayang lang yun. I don't know kung pwede pa yun medyo kinahoy na daw sana. Ilang billion yun eh. Ano na ba? Yun, nuclear so, power plant. maganda sana yun. Nakaano na sana tayo, nakaangat na tayo sa electricity sana, sa energy. Kaya yung pinagawa ni mga geothermal na yan na rin nakatulong na rin ngayon, pero hindi naman nila dinagdagan ngayon. Tingin nyo ma'am, papaganahin ulit yun? Parang ang laking gastos kasi kinahoy na eh. Parang mga binenta-benta na, yung mga inano-ano yata. Kung mabigyan nila ng pera, palagay ko pero parang there is an alternative naman ngayon solar. Yung solar power at saka yung windmill na yun ni Bongbong. Baka other alternatives naman, pero malaking bagay sana yung nuclear power plant na yun. Sa Bataan yun? Oo, sa Bataan. Oh. Running na. Ano na yun eh. Na-test na nila for a year. Opo. Ano yun? Yun. Ano pang masasabi mo, Mi, about your time during Marcos? Good thing and bad thing. Kahit kung if you only follow rules naman, wala namang sa iyo eh. Walang mangyayari. Pero kung nag-avoid, kasi very clear naman, against the government na sila, ipapasok nila ng communist. Kung hindi nag-martial law, may possibility na naging communist na tayo. Kasi na penetrate na nila Joe Masison eh. Ngayon, kung hindi rin ito na ni Duterte ngayon, nabuwag, rin. Pasok kasi ang plano ng mga ng mga NPA at CCP, NPA na yan. Siyempre mga sa streets lang noon, etc. Nag-unti-unti na sila sa radyo. Meron na. Nag-unti na sila sa mga offices. Meron na. Congress. Ang gusto pa nila ngayon pasukin sa Senate. Si Colmenares pinapasok nila.
So, itong mga sa Senate is mga supporters ng NPA naman yon. Wala pa yung real talagang mga NPA, CPP, yung active. Culminaris will be one. Very din ng paunti-unti nila nagapang na. Kaya na-penetrate na yung government. Ngayon, tingnan mo, may law na naman silang pinapas ngayon about defenders ng niya pinupush nila ngayon. Pag natapasok yun, yung mga NPA naman mamamayagpag. Yun na nga, na nga sila doon sa sa bundok na natanggal na nga sila Ngayon, inaalisan pa nila ngayon ng, what do you call that, fund. Yung mga programs na para doon sana clean na sana ng NPA, wala na doon ng mga NPA, doon na sila magbibuild na sana ng mga kung anong kailangan nila, kung tubig, electricity, schoolhouses, hospital, or whatever, or roads. Yun ang number one talaga, yung roads from farm to tinapyasan nila, ilan ang 27 billion ba yun? Ang tinira lang is 4 billion. Tinanggal yung ilan yun. Ay, the whole Philippines, bigyan mo ng mga construction, mga mga roads, at saka yung mga buildings na yan, yun lang, magkasya ba yun? Sabi ni Noy, paano kung walang hangin solar? Paano kung walang araw yung solar? Mainit naman lagi sa Pilipinas Kung walang hangin, talagang hindi ka na makahinga, patay ka na. Actually, yung doon na yun kay Bongbong sa Ilocos, actually, ang plano ni Bongbong, golf course. Kaya yung mga kaibigan niya, inimbitan niya, tinan nyo nga kung ano ba pwede dito, ganon. Sinabihan siya ng mga kaibigan niya, hindi pwede ang golf course kasi masyadong mahangin. So, siyempre, hindi mo makontrol yung bola na noon dahil sa hangin, so on. So, ang pwede? Kaya yun ang nasiisipan nila. Yung windmill na yan. May windmill. Ayan ba, si Pagod po naging tourist attraction na nga yan Yung parang kagaya dito sa California, nakita mo ba yun sa bundok? Alam ko yung nandun sa Gandun, yung 3 blades na na nag-iikot-ikot. Yan din, nakatulong din dito sa California Opo, napanood ko yun ngayon, gumagana na, dami na po dun factory. Yeah. See? Kasi, mura ang kuryente. Dahil dyan, na-generate yung power, kaya mura. Kaya yun, yung mag-i-invest ng mga factory ay malaking tulong sa kanila. Ang dami naman pa nating space at saka yung sa mga bundok-bundok natin, yun pa, meron pa yun, pwede pa yun. Lagyan. So, ano ang bad side? Wala naman, may bad side experience ba during that time? Hindi mo rin maalis yun kasi hindi mo naman makontrol lahat ng tao. Siyempre, kung minsan yung mga sundalo rin siguro, kung minsan din yung abusado or so on, hindi mo maano rin At yung nag-encounter ka ng So, siyempre, kung minsan yung mo rin yun, self-defense din ng sundalo, maunahan pa sila, uunahan na lang nila kung sino yun. So, ganun na. At saka sa whatever meron talagang mamamatay. Whatever yung mga encounters na ganun. So, pero ilan lang yun, ikumpara sa ilang milyon. At the time of President Marcos, 50 million lang ang tao, ang total population ng Philippines. 50. Ngayon, ilan na? 100 something na yata tayo. Sa 100 something na yata. Overpopulated. Overpopulated. Problema po doon sa lugar na yun dati, mahina kuryente. Nung nagtayo ng windmill, dami na nagpatayo ng factory. Yeah. So makikitang maganda. The project is mas madami po napatay Aquino. Yeah, totoo yan. Yun ang din ang sabi nila na mas more pa nga ang killings. Hindi lang na Jajaryo, hindi lang na
na ano Nag-news. so tahimik naman noon, i-compare talaga noon, tahimik, like may curfew noon, wala nang tao sa mga ano. Anong oras ang curfew doon? Okay naman, hanggang 10 yata o 12, I'm not sure. So, nag-way ang pandemic. Giveaway So, ang pandemic. actually, parang the pandemic really is God's way of for us. So I find it I look at the positive way dito sa pandemic. It's para bang elimination para bang sinusort out lang, process of elimination. Kung if you are good enough na ginagawa mong lahat na para maano mo yung sarili mo, pamilya mo, you will survive. Kung hindi ka naman sa pamilya, you're not nowhere or sa mga yun, tatamaan ka. Something like that. A question, talamak din po ba drugs nung Marcos o nung nag-Aquino lang? Drugs. Walang masyado noon. Mayroon din parang parang more on marijuana. Pero walang masyado. Talagang lang yung lang inom, lasing-lasing lang, yung sa mga ganon, yun lang. Tagay pa mo. Ganon. So ngayon kasi naging sophisticated na yun. At saka wala naman noon na mga yung factory. Ngayon may mga factory na sa Pilipinas, may nag-ano na ano ba yun? At saka yung mga mayayaman talaga ang nakinabang din ngayon. Kagaya ng mga may-ari ng mga yate na yan at saka mga sila ang nagta-transport. Ask lang ma'am, ano alak noon? Ano daw ang alak noon? Tanduay lang yata ang ko noon. Oh, tanduay. Dalong running tanduay. The number 1. At saka lambanog. Oh, lambanog. Kung nakatikim kasi ka parang ng lambanog. parang sa kanya-kanya lambanog kung doon sa mga Quezon Province. Tuba siguro sa mga ibang lugar. Lambanog. Kasi very lang, hindi masyadong mahirap i-please ang mga tao noon. Simple lang ang buhay. Isang shot lang sa lambanog. Oo, talaga yung lambanog, pag sinindihan mo yun, kasi nandun kami sa student activism. Naging student activist din kasi ako in a way, pero hindi yung palasak. Ang ako lang noon, yung lang, nakakatulong sa tingin mo. Nandun kami sa Quezon Province noon, yung style kasi isang galon, uupo kayo lahat, yung taga doon at saka yung mga bisita nila, isang galon tagay, isang lang yon, baso, pasa-pasa. I cannot tolerate kasi parang gumuguhit talaga dito. Pero pag sinindihan mo talaga yung lambanog na yun, talagang sumisindi talaga, may ilaw. Alcohol. May chance daw kayang manalo si Marcos, si BBM. The way it's running, mahirap din kasi kung baka dayain na naman or something, at saka medyo hati na nga kasi kung si Sara BBM Sara Bongo rin kaya but then sa palagay ko kasi marami na rin nagke-claymore kung yung statistics lang ngayon kasi ang dami pa, ilang months pa kung i-maintain lang yon, sure, why not? Kaya pinupukol siya ng pinupukol ngayon ng kahit ano-ano na lang Kaya parang maano yung mga tao, yung medyo magdadalawang isip. Pero kung ako lang naman, I'll give him the chance. Kasi nagkaroon na rin siya ng lesson, whatever, the good and the bad of that administration ng father niya. Pero it's more on the good ang kasi parang wala naman akong dito sa mga batang ito. Okay lang.
Parang wala ka namang narinig na ano, tahimik. Gaya niyan, pinupukol nga ng pinupukol, ni hindi na sila retaliate. May tanong, totoo ba ang nasa World Bank? Yeah, yan yung mga deposits. Hahayaan po talaga. Strategy. Hayaan talaga si BBM. Yeah. Palagay ko if the statistics now, yung kanilang mga survey, imagine mo almost half kanya. Kung ma-maintain lang yun, hindi lang magbago yung mga supporters niya o hindi mawindang na mapunta sa iba. World Bank na yan, kasi ganito pa yan, kung wala ka kasing deposit na gold reserve, kasi noon yung pera is gold eh. Kung wala kang gold na naka-reserve doon sa bangko, hindi ka makahiram. Ngayon, itong president kasi, yung US kasi medyo kalaban, medyo natatakot sila kay Marcos noon eh. Kasi gagawa ng sariling currency yung Pilipinas sana noon eh. Kaya yung inaano ng ang akin lang nito nga eh, baka, ngayon, ang nangyari noon, hindi makahiram yung Pilipinas kasi walang reserve, walang gold sa world, Ang ginawa ni Marcos because of those gold bars, nag-deposit siya. Kaya tingnan nyo, kahit anong oras, kahit magkano, nakakahiram tayo. Diba? Tingnan mo yung build ni kaya nakakahiram ka kasi may reserve ka doon. May reserve na pera. Hindi pera, actual pera. It's the gold. Ang value ng gold mo doon kaya. And then the most of the gold bars are with the dyan sa ating Bank of the Philippines, yan? Central Bank of the Philippines. Na may kaso ngayon kasi may mga ilang gold bars na inilabas si Noynoy, dinala sa Thailand. Still, nasa kaso pa ngayon yung inano nila. Pero maraming nagpapatunay na talagang nailabas yung iba. Kaso nga, inaano ng mga hindi tinutuloy-tuloy na nakapending pa rin yung kaso. Mababawi po ba yun kung may uupo na Marcos? I mean, mababawi ba yung gold? Di ba? Bakit yumaman Aquino? Yun na nga. May Hacienda. Mayaman naman sila. May Hacienda Luisita sila na yan. Yung Hacienda Luisita is the best sugar. Yan. Na product ng Philippines. Yung CH doon yan galing. Yung CH dito na sugar. Galing yan ng CNH ba yun? CNH, CNH. And then, lalabas, kung may uupo bang Marcos, lalabas ang gold, mababalik sa tao, yung naipon. Ang nga is for every humanity talaga eh. Yun ang gusto nun, for every Filipino. For every Filipino, yun ang doon sa niya. Kasi humanity yun parang foundation. So it's not only the Philippines, it's the whole world. Kasi na ni Marcos na after the 50 years na yan, yung interest lang ng gold bars na malaki. So, balik sa tao. Kaya, ibabalik na talaga. So, it's a matter of yata, hindi naman sigurong cash na ibibigay aanhin mo yun, no?
Housing, yan yata ang inaano ni Bongbong ngayon eh. Housing, at saka yung agriculture, inaano niya talaga yung agriculture. At saka yung mga ano. If you can see yung isa din na parang nagpapatunay na totoong merong ano na yan, yung last will na yan. Si Madam Imelda, when she was congresswoman, kaya talagang inanon niya rin na tumakbo noon para lang sinabi niya, I'm asking your help to implement the last will and testament of Ferdinand Marcos. Kasi hindi pwedeng i-execute yun. Kasi yung may hawak ngayon yan is sa abroad yun eh. Hindi rin magawa nila Marcos ng mga Imelda, yung mga alive Marcos ngayon. Hindi rin nila magalaw yun. Kasi nasa is to be executed by para bang executive of the Republic of the Philippines. So it's either may isa talaga sa kanilang maging executive, vice president or president. Para yun ang mag-execute. Kasi yun ang gusto ni na makakasiguro ka. Kasi alam ni Marcos na yung alam mo naman, yung mga gahaman naman ng mga na yan. Hindi mapunta sa tingnan mo yung mga pinagbili niya, mga the amount na sa pinagbilhan ng mga buildings yan. Tingnan mo, saan ba napunta? Tingnan mo mga na-sequester nila, sinira yung mga kung ano-ano, hindi naman nila nakuha kasi wala naman sila ebidensya. Kasi totoo namang wala talaga din. If ever doon na nga sa humanity na yun, foundation of humanity. So, whatever is in there, at least maski magkano yun, at least yun may sinasabi, we look forward to it. Kasi ganun din ang sinabi ni Imelda talaga eh. I'm asking the good, body of Congress and to please help me implement the last will. Di ba nga sabi nga ng nung sa World Bank, di ba even United States na president, ang pinakamayaman nga daw ang Philippines. Oo, yung meron na akong in-interview si President George Bush, yung bata, yung anak. May nagtanong sa kanya, who is the richest country? The richest, what country is the richest? What is the richest country in the world? Philippines, sabi niya. Kaya yung na yung World Trade Center, so may mga, yun nga hinahanap nila ngayon eh. Kasi meron doon sa building na yan, may office na kung ano ba yun, nabasab na nakadeposit din yung gold bars na iba doon. Na hinaano nila kung saan na yung din doon, ang gold bar na yun. Kasi hindi pwedeng masunog din yun kasi may vault yun siguro na kung anong klase na hindi yun na Tingnan mo sa kanya pang birthday. September 11, I don't know kung coincidence lang yun o itinaon ng ganun. Kasi good friend ng mga countries itong si kasi yung tinutulungan niya si President Marcos noon. Ang daming nanghiram, the Vatican itself, naghiram yan ng gold bars. Pero naibalik na rin. Kasi kailangan talaga, mayroon silang gold bar na ipapakita dun sa World Bank or sa anong bangko yan para meron sila. Ngayon, siguro nang makarecover, kasi para magkaroon ng magkaroon ka ng mga transaction. Kung wala kang deposit, wala kang doon, ipapahiram sa'yo. Kumbaga sa collateral, something like that. Pero naibalik na ng Vatican. Binalik na. Tapos, ibinigay ng kay Marcos. Yung ganun ang pagkasabi, yung sa hiniraman, yung na Maharlika, yung anong family yun.
At saka may isang pare din nun eh. Yung isang pare na yun, at saka si Marcos, yung dalawa na yun sila ang ano eh. Si Marcos as the lawyer, at saka yung pare is para bang ano lang, friend ng ano na yun. So, basing on what I heard from Ferdinand Marcos na sinabi that I have ano yung mga properties na gano'n na it is in a ano in a good for human foundation from humanity or humanity, something like that. So ibig sabihin totoo kasi galing talaga sa kanya. To let you know, sabi niya gano'n that the Marcos properties ang what I am in control of na Marcos na property, ang controlled lang nila, sabi niya, 2 bahay sa Leyte, 2 bahay sa Ilocos, 1 bahay sa San Juan, yung dati old house nila, at saka sabi niya yung ano lang na pera na pwedeng hanggang mag-doctoral degree yung mga anak niya. The rest of that is in a foundation for humanity. Oh, so yun, based on that, so totoo, galing sa kanya. Tapos yun naman yung sinabi ni Imelda na I'm asking sa Congress and sa Senate, I am asking your help to help me also implement the last will and testament. So that means meron. Whatever it is, but sa at least meron na ganun. So, 2 na yung sila na yung nagsabi nun. So, I am also free to, medyo kampante naman akong magsabi nun dahil yun talaga na siguro isave ko siguro yung YouTube na yun na para baka mamaya i-charge nila ako like this like that. Yun according to them. Binalik-balik ko nga yung speech ni President Marcos eh. Yeah, the Marcos properties, sabi niya gano'n, is it's not in our control, kaya nasa blind, na, kasi may executor yun eh, yung nila, hindi ko alam kung anong insurance company or something like that. $725 cases ang nakasampa sa kanila. Hindi lang 725, mga 900 something. 900. So ano na nila yung iba, may 8 na lang yatang naiwan ngayon, 8. Yung case of the century, yung nasa sila, yung nasa New York, yung dito sa United States, na naipanalo din niya, wala din na imagine na dito sa United States na panalo niya lahat, ang sinampa din sa kanya, kaya battle of the century, case of the century yun eh. Case of the century. 8 na lang ngayon. Galing nila. I mean, wala naman nakita eh. Di panalo. Di panalo. Anong conclusion mo? Anong last word? For me, sabi ko, with all that, titingnan naman natin yung sino yung mga kandidato ngayon. Yung mga luma na rin eh, yung mga din eh. I prefer, kung ako, hindi lang ako dual citizen eh. Mag-apply nga ako ng dual citizenship ngayon, baka makahabol ako eh. Kasi tapos na pala yung registration. Benefit of the doubt. Meron kang former presidential spokesperson, si Ernesto Abela, si Leo D. De Guzman, si Senator Bongo. Ano bang magagawa nila noon? They don't know. You have former Secretary of National Defense, Norberto Gonzales. You have Panfilo Lacson. Panfilo Lacson is, Bongbong Marcos. Integrity-wise is okay. Pero, wala namang clout masyado yan sa kung ano. Parang din siya eh. Kaya din kasi ang sabi ng kaklasikong PMA-er, yung PMA-er na gano'n. Pero,
Hindi, maano din. I don't know, he has been how many years na sa Senate? Ano ba? Wala namang kahindik-hindik na nagawa. You have Senator Manny Pacquiao and then si Lenny Robredo. Lenny, so we will go back to the Dilawans naman. We will go back to the same thing. Oligarchs. Sila na naman ang yayaman. Ano na nang mangyayari? Ano, tagapanood ka na lang na ABS-CBN. Okay ka na, nagtatawa-tawa na lang ikaw, ganun-ganon. So, okay na yon. So, wala rin. Si Bongo is under the tutelage of President Duterte. Yan ang iyong... So, yeah. So, Si Isko is more on yung malalapit siya kay Joma. Mahirap din yun. I don't know. Pero for me, kasi nakita ko na rin yung for me, I think, just give a chance 6 years kay Bongbong and then see yun. Rather than to i-compare yung 35 years ng mga Aquino. 35 years? Ay, kanila eh. Lahat sila, si Fidel Ramos yun, binenta rin yung Bonifacio na yun. Naging global city, binenta rin yun. Saan ang pera naman napunta? Sino vice president nyo? Hindi ka alam kung sinong mga Okay, vice mo. Sarah is good. May integrity. Kaya nga siguro humiwalay siya sa father niya because she wanted to have her own. Tsaka may isang salita din si Sarah. We go for Sara Duterte. And then magandang nag-vice president siya kasi pinipilit nilang maging president. Kawawa naman. So kung nag-presidente siya, pagkatapos ng 6 years, tenga na siya. Wala na, ang bata-bata pa niya. Being vice president ngayon and then mag-president siya next year, pak na yun siguro. Si Duterte nga po, 6 years lang, may pandemic pa. Oo, marami. Kasi malakas ang loob niyang manghiram at saka kasi alam niyang may perang dadating eh. Yeah, malakas ang loob niyang, sige lang, at saka makahiram pa talaga eh. Di ba sinasabi, di ba lagi nga nila news, malaki na daw utang ng Pilipinas? Lagi nasa news. Laging nasa news yun, di ba? may utang nga tayo. May nagpapautang naman eh. Nababayaran naman eh. We have a good naman. May track record naman na magandang magbayad ang Philippines. Kasi nag-earn naman. Ibig sabihin, nababayaran naman. Kaya nakakahiram. Pag hindi ka naman humiram, walang mangyayari. That's the reason na naglagay nga ng pondo dun si President Marcos para magkaroon ng hirang. Kasi dati, naubusan na ng pera. Wala na. May ganon. Sino ba yung nag-istorya? May ganito. There was a time na nagkaroon ng depression ang Philippines. Na wala ng pera. Almost yata itong bago mag-martial law. Hindi. Ganito. Nag-depression ang United States kaya nagmura yung mga real estate. Kaya itong si Mrs. Tantoco, yung may-ari ng Rustans, na mga Blue Lady din ni Imelda, nanong niya kay Imelda na ma'am, sabi niya ganun, maganda ngayon bumili sa ng mga property sa United States kasi bumaba. Tapos sige, sabihin natin kay Ferdinand, ganun. So, ang nangyari, sige, tatanungin natin si Jaime Laya. Si Jaime Laya noon nasa Ministry of Finance. Kung may makaya. So, okay, sabi niya ganun. Pero, sabi ni Marcos, ang gusto ko, 50% government money, 50% yung private sector, yung mga mayayaman, may mayayaman sa Pilipinas. Hindi, ang nangyari, yung hindi naman kaya ng medyo mga mayayaman, hindi siguro sila, ang nangyari, sige,
Nagtawag lang ng sa account siguro ni Marcos, sa mga accounts niya sa Swiss banks. Nagtawag lang, later on may pera nang lumabas na. So nakabili sila ng mga buildings na yan sa Pilipinas, sa yung na yan. Ngayon puro na. Wala nang natira yata, binenta na rin lahat nila. And there's another one, yung nagkaroon ng walang-wala na talaga ang pera din ng Ganon din ang ginawa. Wala nang so wala nang magpapahiram kasi inipit na nga ang Pilipinas eh. So yung World Bank hindi na magpapahiram at sinisingil na tayo. So inipit ng United States yun eh. Na hindi. So wala. Nagtawag lang din si President Marcos dun sa mga banks. 3 bangko and so on. Tapos nagkaroon na ng pera ang Pilipinas. Actually, before pa pala, na pala natin, na napapakinabangan na yung Ngayon, tapos yun nga, nag-deposit siya ng maraming gold bars doon. So ngayon, anytime na tayo, makahiram na. Kahit magkano. Yan po mga kaibigan. So, yan lang naman ang So, parang wala naman akong masamang experience noon. That time. Huwag ka lang maging you just follow. Just be a good citizen. At saka if ever may problema, pumunta ka lang sa proper department o na kasi lahat naman yan tutulong. So yun lang, try to be good citizen. So BBM kami. BBM kami. Giving a chance daw. Bigyan daw ng chance. At sana yan, naman. yun underground tunnel na yan, yung nag-umpisa na, na yata sila yung tunnel na ganun pala yun, pag yung machine na yun, sa ilalim na yan, so may kasama na palang yun. Yan. Gaya ng sa part dito. So siguro yung machine na yun siguro, pag ganun, may kasama na siguro kaagad na yun. Na kumbaga yung bakal na mag-hold kasi kung hindi mag-hold yun di gaganon, Kukolapse kaagad. so parang nagdidig ka and then at the same time ini-install na rin yung doon, yung tunnel na yun. Mag-upisa na ngayon itong week yata na sila eh. Yun ang nakaka-exciting, meron ng subway, Subway, underground subway. Underground LRT. LRT. Ayan. So, ayan po si Mother. Experience ni Mommy during Marcos time. Kumbaga sa during my adult years sa time talaga ni Marcos ang aking. Ayan. Thank you. Yan. So, thank you din. Sana maliwanagan din kayo. Just, ano nyo din. Tingnan nyo yun. Kasi ang dami na tayong sa social media na na maririnig, makikita. Yeah, it's minsan masarap ding malaman kung anong mga nangyayari noon. Ngayon, mga kami, butit buhay pa kami. So, thank you so much. So, I'm not inclined na sasabihin sa inyo kung sino ang inyong boto. Pag-isipan nyo. Pero titingnan nyo isa-isa. Tingnan nyo, background, at saka yung mga nila. Mga ways na ganun. vote wisely. Vote wisely. Ayan. Ang daming pati daw yung mga senators daw dapat na hindi na ibalik yung mga iba na yan. Dapat naman talaga eh. They're useless. It's a good rin. But there is.
I mean, I mean, Yeah, thank you so much. So, yun, tulungan din ninyo yung mga kaibigan nyo at mga pamilya nyo na maka-resolve or maka-decide whatever, in whatever way that you can help, maliit man o malaki, mas maganda na yon. Masarap din sa feeling mo na makatulong. okay, everyone. Thank you, and this is my mom. Thank you guys. Sa mga question, I hope nasagot ni mother. Nasagot. So, solid BBM fan namin. Solid BBM naman. Okay. Yeah. So, ayun. Yun nga, sabi ni Mami, give a chance. Hopefully, kung Kasi sino man yung ang mga boto. iba na yan dyan, mga na ano na yan naging ano na rin eh. Vote wisely. Yun. Vote Yeah, you still have how wisely. many months? You still have how many months? Isa lang yata. Hindi, meron pa sa ibang dito side ka. Iisa lang, how many months pa naman din. sa So, side once that you have decided, then try to help in whatever way you can. Meron dito sa side ko eh. Okay, salamat. Thank you.